sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Metro and Mega Manila, Philippines Standard Time. It is now exactly 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Sana po ay nasa mabuti pa rin kayong kalagayan at sana po medyo nakaka-relax na rin din po kayo sa pamamagitan ng mga tugtugin po natin dito po sa 90.7 Love Radio. At Manong Driver, I'd like to take this opportunity na pasalamatan ka dahil sa'yo, number 1 ang Love Radio. Sa sasakyan, sikat. Lahat ng terminal, lahat ng toda. Salamat. Ay mga kabisyo, eto na, hindi na natin pagtatagalin to, Tang. Pag-uusapan na natin to. Mark Ruffalo, o kilalang Hulk sa Avengers. Oh no! Kumbaga inopen niya na ang kanyang naging desisyon para itago ang na meron siyang brain tumor na sinlaki ng size ng golf ball. Golf ball. Ayan. Itinago niya po sa kanyang asawa. Ayan, ang sabi niya naman po itinago niya sa kanyang asawa until she gave birth for their firstborn. So, hindi niya pinaalam sa kanyang asawa at pinaalam niya lang ito ng the night before sa kanyang appointment para i-meet ang kanyang neurologist. So, pero nanganak na. O, logican na natin to, Tang. Tang, logican na natin to. Ay, sige. Logic, Duda, huwag ka nga makulat. Bihira itong mga lolo na to. O sige na, Tang, logican na natin. Logika na yan! Logika na yan! Ay, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, kung sa'yo ba mangyari, malamang ganun din ang gagawin mo, di ba? Kasi baka nga makaapekto sa pagdadalang tao ng asawa mo, di ba, Manong Driver? Pero ang tanong dito is, tama ba ang pagsisinungaling na ito? Ano ba talaga yung pamantayan natin sa pagsisinungaling na nakaka-benefit ba sa iba? Ganito po yun mga kabisyo makinig kang mabuti, angkol, tsaka sa pasahero mo. Kung ang pagsisinungaling mo ay makakapagligtas ng buhay, ang pagsisinungaling mo ay hindi pansarili ang dahilan, ako po makapagsasabi bilang isang proud Christian na walang mali sa ginawa mo. Bakit? Ganito yan. Kasi naman si Lord, hindi siya tumitingin kagaya nating mga tao. Tayo po tumitingin tayo sa mga panlabas na kaanyuan. Pero si Lord po, ang tinitingnan niya ay ang ating puso. So kung malinis ang intensyon ng puso mo, nang nagsinungaling ka para makaligtas ka ng buhay ng iyong kapatid, wala kang pananagutan sa kanya. Kaya mga kaibigan, sabay-sabay po tayo. Iyoko ang ating mga ulo magsiluhod at sundan natin. Unod, bukog, unod, bukog. Ang bira, gumawa na ng orimos. So yun po mga kabisyo malinaw po yan mga kabisyo na hindi po tayo hinuhusgahan because of our actions. Hinuhusgahan po tayo what's in our heart. Kung ano pong nasa puso natin. Kasi may mga tao dyan na, di ba Manong, na nagpapakita, kunyari babait, pero deep inside, di ba, ang laman ng puso niya muhing-muhi na pala sa'yo. Oo, parang ginagawa mo sa biyenan mo. Bait-baitan ka, pero deep inside, kung ano nang pinagsasabi mo. Ginalibak mo na gali, ay abaw, malooy ka.
36 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi at ang bilis ng oras tayo po ay magpapaalam na. Sa mga taga Barangay Daang Bakal pala ng Mandaluyong, maraming salamat kanina sa mga nakiisa at congratulations sa mga nanalo sa ating basketball 3-on-3. Alam nyo na, pagkagat ng dilim! Tutoy na lab. Leaving you with a song from Cat Stevens with Father and Son right here on 90's number 1 90.7 Love Radio. It's not time to make a change. Sasakyan sikat, basta't